NLEX aabot ng higit 2 taon. 3 lalawigan sa Central Luzon may very high COVID-19 positivity rate ayon sa Octa Research. Puting van na kinatatakutan ng mga netizens sa social media, nagbebenta lang daw ng sabon. Publiko, pinag-iingat pa rin. Buhaya na huli sa ilog sa Giginto, Bulacan. At Pampanga Delta Junior, nakumpleto ang comeback kontra Parañaque Worth France sa Pilipinas Super League. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Posibleng umabot daw sa higit 2 taon ang rehabilitation project sa Candaba Viaduct ng NLEX. Kaya naman si Pampanga Governor Dennis Pineda nananawagan na pag-aralan muna ng national government ang magiging epekto sa ekonomiya ng pagbabawal sa pagdaan ng mga 12-wheeler trucks sa nasabing expressway. Narito ang report. Makikita sa presentasyon ng NLEX Corporation na may problema na sa structural integrity ang southbound lane ng Candaba Viaduct. 38 taon na ang nakalilipas mula nang itayo ang nasabing tulay at panay pa umano ang pagdaan dito ng mga overloaded na truck. That it is already collapse mechanism. Another one is the deformation sa midspan po. That's also another form of collapse. So this is impending if we do not act on it immediately. And that is our mandate, to make sure that it is acted upon the soonest possible time to ensure safety of each and every one. Paliwanag ni Jennifer Jane Go, ang Vice President ng Asset Management Division ng NLEX Corporation, alinsunod sa anti-overloading law, makakadaan pa rin ang Class 1 and Class 2 vehicle, habang ipagbabawal naman ang mga malalaking truck na lampas sa 33 tonelada ang gross vehicle weight. May mga truck kasi na ginagamit sa industriya ang lampas sa nasabing standard weight na sinusunod ng NLEX. Ito po yung mga pwedeng dumaan. Una po yung vegetable na 1-1 po, 1-2, steel billets na 1-2 na flatbed, 1-2, this kind of vehicle po. So ito po yung mga sinasabi namin para po wala naman po problema na dumaan sila. So kapag po more than 33 tons, 34, 35 onwards po pataas, yun po lang ang kailangan po nating i-divert or paikutin lang po natin sa national road. Portion by portion ang nagiging rehabilitasyon ng Candaba Viaduct na inaasahang tatagal ng higit 2 taon ayon sa NLEX Management. Sa pagharap ng mga opisyal ng NLEX Corporation sa provincial government ng Pampanga at mga business leader ng Ciudad San Fernando, Biyernes ng July 15, idinaing ni Governor Dennis Pineda ang magiging epekto nito sa transportasyon at kalakalan sa rehiyon. Dahil po nasasayang na panahon at pondo. Ano ba yung upward level dahil hindi po pwede stage 1 ng problema, nagtuna kayo sa stage 2 na solusyon na kagad. I-approach natin o stage 3 para hindi mo nasasayang yung oras natin at yung resources natin. Walang kasiguraduhan kung matatapos ang rehabilitasyon sa loob ng 2 taon na per approach ang construction. Lumalabas kasi na repair lamang ang ginagawa at ang third viaduct na para sa mga malalaking bihikulo ang kanilang nakikitang solusyon sa usapin ng load limit upang hindi maapektuhan ang structural integrity ng Candaba Viaduct. This time around, with the help of TRB, we are very thankful they approved our project to build the third viaduct. This is the one that will connect the northbound and southbound viaducts as we speak. Diskumpiyado dito ang ilang mga stakeholders kaya ang itinutulak nila na suwestyon ay ang paggawa ng kalsada sa ilalim ng tulay. Pero ayon sa NLEX, hindi raw ito maituturing na sustainable solution. And there is wisdom actually why in the 70s it was already built elevated, di po ba? That it is a swamp. It is known to be a swamp. The bottom is more than half
the year flooded. So it's not a sustainable solution. And that's why even Norconsult, who was the one who built it, a Norwegian company back in the 70s, built it elevated. Samantala, nanawagan naman ng status quo si Governor Pineda sa NLEX Corporation pagdating sa pagbabawal ng mga overloaded na truck base sa kanilang pamantayan. Gayon na rin ang naipropose na detour plan. May mga truck kasi na lampas sa 33 tonelada. Maigi raw na maikonsulta muna sa ilang lead agency ng gobyerno dahil paniguradong may epekto ito sa inflation ng operational cost ng mga tatamaang industriya. Kaya nga ho, so ang dami pong goods na pumupunta para sa Metro Manila. So additional cost po to. Pag nag-additional cost, additional na naman yung presyo para sa mga goods na to within Metro Manila. So better, kung talagang yun ho ang mapapag-usapan timbang, ang national government po ang gumawa ng announcement para alam ho ng lahat na tataas ang presyo nitong mga goods na dumadaan with NLEX. Sagot naman dito ng NLEX. At the moment, we still are continuing to implement RA 8794. So that is a limitation on axle weight. And gross permissible allowable gross vehicle weight. And we are strict with that. For the 12-wheelers, I think, that one, we continue to ban them. No? Hindi po talaga sila allowed. Howo, Shackman, Photon, yun po. Hindi naman po na iba. So status quo, as we said. No? At least sila po very clear. They will still be banned from NLEX. Paolo G. Santos, CLTV News. Doble raw ang maaring isingil ng mga trucker at hauler na apektado ng truck ban sa NLEX matapos simulan ang rehabilitasyon ng Candaba Viaduct. Ikinahaba kasi ang kanilang biyahe dahil sa rerouting. Hindi rin umano ito ideal dahil may ilang mga tulay sa National and Service Roads ang hindi pwedeng daanan ng mga mabibigat na truck. May detalye na balitang yan si Paulo G. Santos. Matapos simulan ng NLEX Corporation ang rehabilitasyon ng southbound portion ng 5.3 kilometers na Candaba Viaduct, mahigpit na ipinagbabawal ngayon ang pagdaan ng truck na lampas sa 33 metric tons sa nasabing expressway. Upang hindi maparalisa ang biyahe ng mga truck na karamihang naghahatid ng quarry materials at iba pang produkto, isang rerouting scheme ang inilabas ng NLEX. Dito kinakailangang dumaan sa mga service road at national highway ng ilang bayan sa Pampanga at Nueva Ecija ang mga truck patungong Bulacan na hindi papayagang makapasok sa NLEX. Daing ng mga nasa trucking industry, pabigat sa kanilang negosyo ang nasabing rerouting dahil halos dodoble ang kanilang biyahe ngayong panahon na mataas pa ang presyo ng diesel. Kaya ang nakikitang senaryo ng ilang negosyante sa nasabing industriya, magdagdag ng singil sa kanilang serbisyo. On our, dun sa ordinary situation natin from Manila, we're going to deliver a 2x20 container van from Manila to Clark, Pampanga. So we are charging 32,000 for that. Tapos babalik na. But if you are going to reroute it, no? Dahil sabi nila, we are counting the tires, not the actual weight of the trucks. So from Clark, going, passing through Arayat and then Gapan hanggang Balagtas is about 120 kilometers. No? And for that 120 kilometers, we're going to charge additional 38,000. May malaking epekto sa lokal na ekonomiya ang hakbang daw na ito sakali mang kanilang ipatupad. And, that's a big sum of money para i-shoulder ng client. And I believe hindi sila papayag. No? Hindi sila papayag. But that's the situation. Kung hindi magkakagala, siguro may konting bargain yan. Pero ang susunod dito, kung hindi magkakaayos, hindi kami tatakbo. Panawagan ngayon ng mga nasa trucking at logistic business, bigyan sila ng konsiderasyon at magkaroon ng konsultasyon sa kanilang hanay. Pero ang mas mabigat dito na hindi natin nakikitang cost
about fuel and everything, yung mga local government regulations. They have the trucks, no, yung traffic control, may violations, everything. So ang lilitaw dito, kapag nag-impose sila ng truck ban on every LGU, yung turnaround time ng truck mo, limitado ka sa pagbiyahe. So you have to wait para makadaan ka, and that counts. Nauunawaan naman daw nila ang sitwasyon ng Candaba Viaduct kaya kailangan itong isaayos. Kaya ang pinakamainam daw sana ay ang Manila North Road o MacArthur Highway ang maibukas para sa kanilang mga naglalakihang sasakyan. Kasi bakit ba hindi tayo padaanin sa MacArthur Highway? Ang laki-laki niyan. And after NLEX, that's the shortest route. Pero dahil doon sa problema ng LGU na nasisira yung daan nila, ayaw tayong padaanin. That's why we need to pass through Gapan. Samantala, hindi umano maikokompromiso ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang kaligtasan ng ibang motorista na nakasasabay ng mga truck. Kaya panawagan nito sa Department of Public Works and Highways, madaliin ang pagsasaayos sa sirang portion ng MacArthur Highway. Makikita nyo po yung daan ng Apalit, wasak na po. So, dadaan ho yung mga truck doon right now. Makikita nyo sa lalim ho ng mga lubak dahil sa dami ho ng pumapasok na truck, bumabaliktad na ho yung mga ibang truck. So, pa nagkataon, ang isang truck merong katabi na small vehicle, kotse man or what, at nalubak yan, bumaliktad, may madidisgrasya pong tao. Then, nakikiusap din po ako sa Public Works na gawan ho ng paraan kagad yung National Road. Lalo na kung isasara po ang NLEX sa mga trucks, dadaan po rito sa MacArthur Highway natin. At kung hindi po nakaredy ang MacArthur Highway, sira-sira po. Paano naman ho dito papadaanin yan? Paolo G. Santos, CLTV News. Good news po mga karehiyon, isa pang oil price rollback ang asahan natin sa araw ng Martes, July 19. Nag-anunsyo na ang ilang kumpanya ng langis sa bansa na magpapatupad ng big-time price rollback. Sa anunsyo ng Sea Oil, Clean Fuel at Petrogas, 2 pesos ang tapya sa presyo ng kada litro ng diesel, habang 5 pesos naman ang bawas sa presyo kada litro ng gasolina. Magkakaroon din ng rollback na 70 centavos sa presyo kada litro ng kerosene. Sa pagbabalik ng CLTV News. Benepisyo ng CDC employees, hindi umano sobra-sobra, hindi dapat bawasan ayon sa management. Buhaya nahuli sa ilog sa Giginto, Bulacan. At natatanging mga senior citizen binigyan pagkilala para sa kanilang kontribusyon sa komunidad. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Bumabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang buhaya pong natagpuan sa Barangay Manis, Giginto, Bulacan itong linggo, July 17. Matagal na umano itong nananahan sa ilog sa nasabing lugar. Nagpasalamat ang Bulacan LGU sa mga residenteng nakahuli sa buhaya, maging sa Municipal Environment and Natural Resources Office, Municipal Agriculture Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at pamahalang barangay ng Malis at Santa Cruz. Kasalukuyan ang nasa pangangalaga ng Biodiversity Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources sa buhaya. Hindi mo na maituturing na excessive o sobra-sobra ang benepisyong tinatanggap ng mga empleyado ng Clark Development Corporation kung kaya't hindi ito dapat tanggalin ng Governance Commission on GOCC. Partikular na ipinapakiusap ng mga empleyado ng CDC Management ang kanilang retirement plan at health benefits. Narito ang report. July 17 sa bisa ng Executive Order No. 36, sinuspinda ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang noon ay sinusunod na Compensation and Position Classification System o CPS ng Government-Owned and Controlled Corporation na nakasaad sa Republic Act No. 10149 o ang GOCC Governance Act of 2011. Layo naman nito na tanggalin ang sinasabing excessive o sobra-sobra, hindi otorisado, illegal at unconscionable na mga benepisyo, allowance at insentibo ng mga nagtatrabaho sa mga GOCC. Nitong October 2021, nilabas ang dating Pangulo ng Executive Order 150 na naglalaman ng bagong CPCS Index na gagamitin batayan ng Governance Commission on GOCC sa pagbibigay nila ng position at salary matrix sa bawat GOCC gaya ng Clark Development Corporation. June 22 ng taong kasalukuyan, ibinaba ang CPCS ng mga empleyado ng CDC at authorization to implement. Ngunit ang magandang balita, sana nadagdag sa basic salary increase, ay nagdala ng pait sa mga empleyado dahil tinanggal ang iba nilang mga benepisyo. Ang resulta, nabawasan ang kanilang take-home pay ng halos 30%. Ito rin ang nagtulak sa kanila para mag-rally. Ayon sa mga leader ng mga union sa CDC, hindi maituturing na excessive ang kanilang tinatanggap na benepisyo dahil ito may mula sa collective bargaining agreement sa pagitan ng mga manggagawa at CDC management. Ay yung nakapaloob po sa aming CBA, nakapaloob po sa aming usapin na pinirmahan po ng management at ng union. Kung ano po nakapaloob sa CBA, irespeto po nila. Sa amin po, hindi po excessive yon yung mga benepisyo namin. Unang-una, ito pong mga benepisyo na ito ay hindi binigay ng CDC Management automatic. Ito po ay bunga ng aming pakikipagnegosasyon sa CBA. So, kung excessive po to, hindi po siguro namin masasabi kasi unang-una kulang pa nga eh. Kaya nga po kami nakikipag-negotiate. Ganito rin ang tindig ni retired Police Brigadier General Matthew Garland, ang President o CEO ng CDC. Sa akin kasi hindi naman excessive itong mga to. Napakaliit lang po nitong mga allowances na ito, aalisin pa nila. Sinabi naman ng Human Resource Manager ng CDC na si Sara Lerum na kung tutuusin ay 12 taon nagtitiis ng walang dagdag sa sahod ng mga nanggagawa ng CDC. Actually, galing kasi ako sa National Government Agency. Yan ang naririnig ko kasi excessive daw yung mga natatanggap daw na benepisyo no, na sa GOCCs. Pero nung nakapasok ako sa CDC, nakita ko naman na hindi naman pala. Kasi imagine po, ito pong mga benepisyo na po na matatanggal na ito. Ito lang yung dagdag doon sa sweldo nila eh. Kasi matagal na, imagine 12 years, wala silang dagdag sa sahod. Nananawagan ng mga manggagawa ng CDC na dinggin ang kapila ng kanilang korporasyon na huwag tanggalin ang kanilang mga benepisyo na kamit mula sa CBA. Kabilang dito ang health plan, housing, utilities, transportation, colorized allowance, pera, hazard pay, at meritorious service pay na depende sa haba ng serbisyo sa CDC. Higit umuno nila ipinapakausap ang kanilang retirement plan. Nakasaad kasi dito na kung umabot ng 5 taon o higit pa ang serbisyo sa CDC ay may matatanggap ng retirement plan pay. Kasi po itong retirement plan, since kami kasi nag-umpisa kami ng CBA 2005, nailagay na po sa aming CBA yan. Wala pa po yung RA 10149 at saka yung GCG. At yung mga aming mga empleyado, since yung CDC ay
29 years na at maraming mga empleyado na nagtiyaga maghintay ng ganong habang panahon, 25, 29 years. Kasi pagka 25 years and 6 months ka, makakakuha na po kami ng aming retirement plan na 200% of our basic salary for every year of service. Tapos biglang along the way mawawala po yon. Hindi po siguro makatarungan yung mga ganong gawain. Maging si President Garland na isang retiradong police general ay naniniwala umano na hindi dapat mabaliwala ang retirement package para sa mga empleyado. Retirement starts from the day of your appointment dahil binibilang na yan. Kaya dapat hindi sa kalagitnaan ng iyong pagsiservisyo ay aalisin ang benepisyo na yan. Yan po ang isang napakahalaga sa aming mga empleyado, yung retirement plan ng bawat manggagawa, bawat empleyado ng CDC. Nakipag-ugnayan ang CLTV sa GCG, ngunit ayon sa kanila ay hindi pa sila makapaglabas ng pahayag dahil ongoing pa ang transition sa kanilang tanggapan dahil nagbitiw na sa tungkulin ng dating GCG chairman na si Samuel Dagpin Jr. Kasama si Jenny Lumbang Parungaw, JM De Jesus, CLTV News. Binigyang pagkilala ang mga natatanging senior citizen sa Barangay del Carmen, Ciudad San Fernando, Pampanga. Isinabay ang nasabing aktibidad sa kapistahan ng kanilang patron na Our Lady of Mount Carmel. Masaya-masaya naman ang mga lolo at lola dahil sa ipinakitang pagmamahal sa kanila ng kanilang mga kabaryo. Narito po ang report. Binigyan ng parangal ang mga natatanging senior citizens ng Barangay del Carmen sa siyudad ng San Fernando, Pampanga kasabay ang kapistahan ng kanilang patrona si Our Lady of Mount Carmel, Huwebes, July 14. Ang nasabing aktibidad ay inisyatiba ng Fiesta Committee dahil malaki umano ang naging parte ng mga lolo't lola sa kanilang buhay. Yung ating mga seniors kasi hindi naman yan natin maikukumpara yung mga nagawa nila compared dun sa atin ngayon. Mahabang panahon yung mga napagdaanan nila. Bihira umano mga ganito mga kaganapan sa kanilang barangay na sumesentro sa mga senior citizens kaya ganoon na lamang ang tuwa ng mga lolo't lola. Masayang masaya. On the first time, magkaroon ng ganyan. Hopefully, yearly. Para lalo maging masaya sila. Ang mga tubong Barangay del Carmen na may malaking kontribusyon ang naging batayan ng mga organizers upang mapili ang mga natatanging senior citizen. 1 hanggang 2 mula sa sektor ng edukasyon, kalusugan, agriculture, arts and culture, religious, peace and security public service, military and law enforcement, PWD, at ang mga oldest senior citizens sa mga barangay mga nabigyan ng parangal. Kami lubos na nagpapasalamat kami mga senior citizen na kinikilala yung mga nagagawa namin mga senior na ngayon pa lang nangyari ito, kaya kami lubos na natutuwa at nagpapasalamat sa kanila, lalong-lalo na sa pamunuan ng organizer. Nagpaalala naman ng leader ng mga senior citizens sa mga kapwa niya nakakatanda na bigyang halagang kalusugan at higit na pangangalaga sa katawan. Una, nasa edad na tayo, ang kalusugan natin ang ating ingatan. At pangalawa, palagi tayong magdasal na sana bigyan tayo ng mahabang buhay ng asa Panginoon at gayon din sana yung maiwasan natin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Matapos ang award niya nagkaroon ng sayawan at dito ay pinakita ng mga lolo at lola na hindi sila magpapauli sa dance floor. Mapachachamano trending na dance moves. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Puting van na kinatatakutan ng mga netizen sa social media, nagbebenta lang daw ng sabon. Publiko pinag-iingat pa rin. Tatlong lalawigan sa Central Luzon may very high COVID-19 positivity rate ayon sa Octa Research. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Kinatatakutan po ngayon ng ilang kabalen ang white van o puting van na umiikot umano sa ilang barangay sa syudad San Fernando, Pampanga. Sa mga post sa social media, tila kahina-hinala raw ang pag-iikot ng naturang van sa mga residential area. Sa pagsisiyasat ng CLTV, aming napag-alaman na nagpaliwanag na may-ari ng van sa ilang mga barangay official at sinabing wala silang masamang balak. Ang nais lang daw nila, magtinda ng sabong panlaba. May exclusive report si JM De Jesus. Viral ngayon sa social media mga post tungkol sa isang puting van na di umano'y kahina-hinala nag-iikot sa ilang mga barangay sa syudad San Fernando, Pampanga. Ayon sa mga post, basta-basta na lamang umuna pumapasok sa mga kabahayan nang walang paalam ang mga lalaki kaya hinala nila baka kidnapper at mandurukot ang mga ito. Dahil sa pangamba ng ating mga kabalen, minabuti ng CLTV News sa puntahan ng mga lugar na napapabalitang iniikot ng puting van. Dito sa Lourdes Heights sa Barangay del Rosario, isang residente ang nag-post tungkol sa puting van. Tumanggi ito magpa-interview at sinabing deleted na ang kanyang post sa social media. Humarap naman sa amin si Nestor Gonzales, Secretary ng Homeowners Association sa naturang subdivision. Kanyang ibinahagi na mayroon nga umano silang natanggap na text message na nagsasabing may mga lalaking sakay na puting van na nag-iikot sa kanilang lugar. Pero paglilinaw niya, sinabi po niya, magda-drop off lang siya. Si okay po yun, ano. Ngayon pala, yung drop off niya yung mga tao na sinasabi na nagtitinda sila ng sabon. ipinatawag na raw ng mga opisyal ang subdivision ng dalawang lalaking tinutukoy sa mga post at dito na pag-alaman na nagbebenta nga sila ng sabong panlaba. Ang sinabi po, taga Kapas. Tapos po, pagkatapos may nakita na naman kami dumating. Halak ba, dalawa lang kayo? Eh, bandang uli po, nagtapat sila. Dalawa lang po kami dito sa street na to. So, sa buong Lourdes po, sa lugar namin, dito sila. Hindi naman daw itatanggi ni Gonzales na tila may kakaiba sa paraan ng pagtitinda ng dalawang lalaki. Pag kumatok po sa isang bahay at walang tao, magtatagal po siya doon. So, hindi po namin alam kung ang intention talaga noon. Ibig sabihin noon, bakit sila nag-i-stay ng gano'n? Dapat, right and there, aalis na sila. At kakatok naman sa ibang bahay. Ayon kay Kapitan Roman Basco ng Barangay del Rosario, wala naman umano silang nakuwang reklamo mula sa mga residente kaugnay ng puting van. Wala naman silang linapit na reklamo na tungkol doon sa van na yun. Basta sinasabi lang, nadidinig lang ng mga tao, ganun lang. Mula del Rosario, binisita rin namin ang Barangay Sindalan, isa sa mga barangay na iniikutan din umano ng puting van. Ayon kay Dr. Benjamin Angeles, Barangay Kapitan ng Sindalan, hindi nila official Facebook page ang nag-post na kaugnay ng nag-iikot ng sasakyan sa kanilang lugar.
Nagpunta na rin daw sa barangay hall ang may-ari ng van upang magpaliwanag na sila'y naghahanap buhay lamang. Aminado naman daw ang may-ari ng van na nagkamali sila nang hindi humingi ng permiso sa mga barangay at mga homeowners sa kanilang gagawing pagbebenta. Yung may-ari mismo ng van, no, pumunta dito sa barangay hall para i-blatter at sabihin na hindi totoo yun. Pati yung kanyang chassis number, lahat binigay dito sa detalye. No? Ginawa niya to nung last July 12, 2022 at 1:25 p.m. to clarify his name. Wala din naman nung natanggapan na reklamo ang PNP tungkol sa kumakalat ng mga impormasyon. Actually, kung sa mga may mga nawala man or mga pinasukan man allegedly sa mga bahay, wala pa naman reported na may nawawala. Kumbaga, pinost lang siya sa Facebook na parang yung nakapanghinala na van, tapos biglang kakatok sa mga pintuan ng mga residente. Pero so far naman wala naman reported na may mga nawawala or something na Ganun pa man, ay nagbigay ng paalala ang kapulisan kung sakali may mangyaring insidente. Sa mga subdivision, meron mga guards, meron tayong mga taga-bantay. Siguro lalo na sa mga hindi familiar na mga sasakyan, huwag mo nang papasukin hangga't walang verification or mga something na mag-iwan mo na ng IDs, ganyan-ganyan. And then kapag yon nasa mga nasa sa mga bahay-bahay na sila, siguro mainam na wag mo nang buksan yung gate. Tapos magtanong muna sila sa mga kung sino yung nasa labas, kung ano yung mga kailangan nila para hindi magkaroon ng entry yung mga, kung meron man magnanakaw o yung muna nila ng maayos, itanungin muna nila ng maayos para at least kahit paano nandun lang sila. Kung mayroon naman hindi magandang kaganapan ay mainam na kumuha ng atensyon sa kapitbahay at agad na tumawag sa PNP hotline na 0927-255-3071 upang makaresponde ang kapulisan. JM De Jesus, CLTV News. Tatlo sa 5 lalawigan sa bansa na may very high COVID-19 positivity rate ang matatagpuan po sa Central Luzon, batay po yan sa pag-aaral ng Octa Research. Dahil dito patuloy ang paalala ng mga eksperto na hindi pa rin tapos ang pandemya, kaya kailangan ng iba yung pag-iingat. Narito po ang report. Tatlong lalawigan sa Central Luzon ang napabilang sa 5 lugar sa bansa na may very high COVID-19 positivity rate as of July 15 batay sa pag-aaral ng Octa Research. Ito ang Tarlac na nakapagtala ng 27.5% mula sa dating 16.7%, Pampanga na may 23.5% at Nueva Ecija na nakapagtala ng 22.9% positivity rate. Ang positivity rate ay ang porsyento ng mga nagpopositibo sa mga individual na sinusuri para sa COVID-19. May tuturing na very high ito kung lumampas ang numero sa 20% mark. As of July 17, 222 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Tarlac, 452 sa Pampanga habang 247 sa Nueva Ecija. Samantala, nanguna sa listahan ng Octa Research ang Aklan na may 31.9% mula sa 26.9 nitong July 9, habang panglima ang Laguna na may 22.5%. Kabilang naman sa mga lalawigan na nakapagtala ng higit 10% positivity rate ang Bulacan. Paalala ng mga eksperto, panatilihin ang pagsusot ng face mask, palaging maghugas o mag-sanitize ng kamay at magpabakuna laban sa COVID-19. Liana Canilaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pampanga Delta Jr. na kompleto ang comeback kontra Parañaque World Brand sa Pilipinas Super League. NTC Central Luzon, PRO3, patuloy ang pagpapalakas ng pwersa kontra cybercrime.
Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Bagamat dikit ang laban, nananaig pa rin ang husay ng mga young Kapampangan baller ng Pampanga Delta Junior kontra Parañaque Warthrans sa Pilipinas Super League. Ayon kay Governor Dennis Pineda na siya ring head coach ng koponan, asahan umanong magtutuloy-tuloy pa ang sports development program ng probinsya para sa mga kabataan. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Unag with the board. Play continues. Ito si Basangan. Yes. Santos. Inside. Kick out dangerous pass. Nunag will attack. Basangan. Inside. And he's fouled. What a ball game, mga ka-PSL. Ito ang laro ng Pampanga Delta Junior Team laban sa Parañaque Warthrans sa Pilipinas Super League na ginanap sa Brenzy Giao Convention Center Sabado nitong July 16. Ramdam na ramdam sa home court ng Kapampangan bowler ang playoffs atmosphere. Hindi naman nagpatinag sa crowd ang mga dayo gamit ang kanilang run and gun strategy. Dumikit lang ang ating mga pambato sa huling minuto ng laro at ilang crucial free throws din ang naimintis. Canlas misses again. Apat na diretso. 0 out of 2 that time. Sayang yun. Pero pagdating sa 36 na segundo, pinakita ng Pampanga Delta Juniors ang kanilang composure at husay sa depensa. Of course, Governor Delta will draw some plays, Enzo. Tama ka dyan, Coach Pancho. 36-point clock. They go inbound sa sideline kasi if they decided to inbound dito sa baseline, they get the full 24. At ang resulta, let's see what Pampanga Delta will do in this possession as they are down by 3. Libre, Canlas ties the game at 75! Wow! panalo ang Delta Junior sa score na 77-75. Best player si Justin Bautista na nakapagtala ng 21 points, 9 rebounds at 5 assists. Nag-ambag din ng 14 na puntos at 11 rebounds si Kevin Santos.
Aminado si Santos na hindi naging madali ang kanilang panalo kontra sa kupunan mula Parañaque. Magagaling po sila. Tapos masisipag po. Magaling dumipensa, matigas po yung katawan. Nagmula sa St. Augustine Institute of Pampanga ang mayorya ng manlalaro ng Delta Junior Team. Dati na rin silang nagpakitang gila sa Universities and Collegiate Athletic Association of Pampanga o UCAAP na sinubaybayan ng lahat sa CLTV. Habang ang ilan sa team ay galing sa basketball camp ni Governor Dennis Pineda na siya ring head coach ng koponan. Asahan daw na magtutuloy-tuloy pa ang sports development program ng lalawigan upang higit na mapahusay ang mga young Kapampangan baller. Mag-i-start na ho at hikayatin na rin ho natin yung mga kabataan natin, especially sa sports, magsimula na para magkaroon ng ibang libangan at hindi mapunta sa masamang bisyo. At we'll support them para maraming Kapampangan na magagaling eh. Maraming Kapampangan na kailangan lang ho natin tulungan ng konti para ma-develop at makatulong din, number one, sa pag-aaral nila kung magiging varsity sila. So, focus ho tayo ulit. Kabahagi ng sports development program ang training camp ni Governor Dennis Pineda at anya posibleng mabuksan muli ang UCAAP kung agad na maipoporma ng mga kolehiyo at universidad sa Pampanga ang kanilang mga manlalaro. Paolo G. Santos, CLTV News. Binisita ni National Telecommunications Commission Region 3 Director Azor Sitchon ang Police Regional Office 3 para po gawaran ng medalya ng kasanayan ng mga pulis na aktibo sa pagsugpo sa cybercrimes. Napaalala rin ang opisyal sa publiko na maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon online dahil laganap ang mga manloloko sa internet. May detalye si Ordin Salonga. Pinagkalooban ng medalya ng kasanayan ni Director Azor Sitchon ng National Telecommunications Commission Central Luzon ang mga tauhan ng Regional Information and Communications Technology Management Division ng Police Regional Office 3 na nagpakita ng epektibong implementasyon ng PNP ICT policies. Nangyari ang paggawad ng mga medalya sa traditional flag raising ceremony ng PRO 3 ngayong Lunes, July 18 sa Camp Olivas, City of San Fernando, Pampanga. Sa talumpati ni Sitchon na siya ring guest of honor sa aktibidad, kanyang pinuri ang PNP dahil sa pagiging organisado at disiplinado ng mga ito. Isang paalala rin ang kanyang iniwan sa publiko lalo na't mas nagiging laganap at high-profile na umano ang cybercrime sa kasalukuyan. Gayunpaman, inaasahan umano ng opisyal na ipagpapatuloy ng pulisya ang kampanya laban sa cybercrime sa tulong ng technical na kaalaman at modernong kagamitan. Difficult as it may be, we have to acquire, of course, the necessary technical knowledge and equipment, modern technology to combat these menace, including, even to include this in the training of our police force. Isang plaque of appreciation at mga memento naman ang binigay ng PRO 3 kay Director Sitchon. Arlene Salonga, CLTV News. Alamin na po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o hangin habagat po nakakaapekto ngayon sa buong bansa. Kaya po ang Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay magiging maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat po mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng hangin habagat.
Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ba ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin na may pulo-pulong mga pagulan at pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng hanging habagat at ng mga localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po natin ang lahat dahil po sa habagat at localized thunderstorm ay posible pong makarana sa mga malalakas at mga pagulan, may kasama po malakas na hangin, kaya po yung ating mga kababayan ay pinag-iingat, magdala po ng gamit panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong perso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga.